Kumusta niyo mga ka-answer? Ako nga pala si Piloso Paulol. Ito ating pinakaunang book review. Piling matalino po. Nagsuot ako ng mukhang mga dekulturang mambabasa na hindi na nambabasa. Ang digmaan ay kapayapaan. Ang kalayaan ay pangaalipin, ang kamangmangan ay lakas. At dahil tayo ay nasa Pilipinas, napakaraming kamangmangan. Yun ay isang translation. War is peace, freedom is slavery, and ignorance is strength. Hindi bliss, strength. Ang naisip ko unang book review natin ngayon ay 1984 ni George Orwell. Mag-focus ka, wala mapahiya. Huwag sa mukha ko. Ayan. Dahil sa nangyayari sa Pilipinas ngayon, maganda pag-usapan ng 1984. So, ito sa mga pinaka-paborito kong libro, kung hindi ko pa nasabi dati. Makikita nyo agad sa page 4 pa lang, nakalagay ito. War is peace, freedom is slavery, ignorance is strength. At ang paborito ko sa page 108 ay ito, I love you. De, biro lang. Pero hindi biro dito ay ang mga nangyari sa 1984. Ang 1984 ay gawa ni George Orwell na sinusundan si Winston Smith. Hindi si Will Smith, hindi nananampal, pero sinampal siya ng katotohanan isang araw dahil siya ay nasa isang lugar na sabihin na lang natin na totalitarian ng government. O Paolo, napakadami naman tulad yan. Kapag uusapan lang natin ito ay mga konsepto, mga prinsipyo na kinalalagyan ni Winston Smith. Hindi ko na masyado pag-uusapan yung mga relationships sa loob dahil mas maganda itong mabasa nyo. Huwag kayo buklat ng mga legs ng babae, magbuklat din kayo ng libro kasi yan na magbubukas ng babae. Dahil dystopia ng mundo na kinalalagyan ni Winston Smith, mundo na kinagagalawan niya, ay ito ring mundo natin. Meron 3 lugar na nag-aaway-away at ang gitna ng mga bansang ito sa mundo na ang kanilang pinaglalabanan tulad ng kasama nga doon sa Pilipinas kung iisipin. Pero doon, binura na ang mga pangalan nila. Tulad ng Great Britain na pinangalanan na lang na Airstrip 1. Siya ay nasa isang party, yung mga lower parties, na pinamumunuan na tinatawag nilang Big Brother. Diba? Parang PBB na marami ring tanga doon na hindi makasagot na maayos. Pero ang party na ay INGSOC. Ang INGSOC ngayon ay isang totalitarian government na tinatanggal ang kanilang mga kalaban sa paraan ng pagbura ng kasaysayan, pagbura ng kanilang edukasyon, ng kanilang mga karapatang pantao na hindi nila kaalam-alam. Nahahati ang kanilang economic class sa 3, ang 2% na inner party, ang 13-18% na outer party na edukadong hawak ng mga inner party, mga bureaucrats yun, at natitirang 80+% ang mga uneducated na kanilang mga pinamumunuan. Ngayon, sa INGSOC, ang party na nag-govern sa kanila ay pinamumunuan ng 4 na ministry. Ang Ministry of Love, Ministry of Truth, Ministry of Peace, at ang Ministry of Plenty. Ano-ano sila? Ang mga ministeryong ito ay nakalagay sila sa mga 1,000 feet o 300 meters ng mga building na triangle. Ito Illuminati. Ito natin ang pinaka-nakakainis sa lahat ng Ministry of Truth. Ito ang nagpapalit ng history. Ito ang nagpapalit ng mga storya sa kanilang dyaryo. Pag ito ay kasalungat na kagustuhan ng INGSOC, buburahin nila to. Minsan mag-iimbento sila ng mga war heroes para maging patriotic yung mga makikinig sa kanila. Meron isang scene sa We Happy Few na nilaro din natin na ganon-ganon, di ba? Sa simula, pinapalitan niya, yung dinadahan-dahan niya, buburahin niya pag hindi align sa gusto ng INGSOC. Oh, heavens no. Oh, God. Sunod naman, ang Ministry of Love. Ang Ministry of Love naman ang bahala sa mga sibilyan o mga detraktor o mga itatag nila na kalaban ng gobyerno. Parang red tagging siguro sa Pilipinas. Basta mga ganon na ituturo ka kahit wala naman silang pruweba o very shallow lang kanilang rason. Sa Ministry of Truth nga pwede ka nila burahin. Hindi na nila patayin pag ayaw mo sa pangamamalakad ng INGSOC. As in, burado ka. Buburahin ka. Ang pangalan mo, ang birth certificate mo, tapos itong pamilya mo, araw-araw, yung pagdating ng everyday, nasa na si John na kahapon natin kasama. Wala, ewan ko, nasa na ba siya? Tapos the next day, nasa na ba si John? Paulit-ulit to. Tatanungin mo, Ministry of Truth. Ministry of Truth, pumunta sa inyo ang aking kapatid na si John. Nasa na siya?
Ay, wala po kami kilalang dyan. Alam ko meron, matagal ko na siyang kasama, kapatid ko yun. Ay sir, tinitingnan na kami records sir, wala naman kami makitang dyan. Ito ang isang routine na sinungaling sa harap ng tao hanggang ito ay maging katotohanan. Parang history na nire-revise. Ganito ang ginagawa sa 1984. Do you know where you are, Winston? I don't know. I can guess. In the Ministry of Love. Do you know how long you've been here? No. Weeks. Months. Do you know why you're here? Shall I tell you why we brought you here? To cure you. To make you sane. Ano naman ang Ministry of Peace? Ang Ministry of Peace naman ay ang bahala sa gera o sa pakikipaglaban sa mga iba pang mga bansa. Kasi diba tatlo na lang ang kanilang country doon? Kaya nilang sirain ang isa't isa. Pero para mapanatili ang status quo, ang kanilang parang posisyon sa isa't isa, nagkagawa lang sila ng endless violence, endless na pag-aaway na di naman nila kailangan. Di naman nila kailangan yung mga lupang yun. Hindi nila kailangan yung mga resources na yun. Kaya nila mabuhay sa sarili lang nila. Pero ang ine-enjoy ng lahat ng kahit anong diktatorya sa kanilang mga lugar ay ang kanilang kagustuhan mapanatili sa lakas, mapanatili sa kontrol. Yan ang lang gusto ng isang diktador, ang kontrol sa media, sa tao, at sa pangkalahatan. Kasi syempre, pag kontrol mo ang lahat ng yan, hindi na kailangan mag-isip ng mga tao, ikaw na ang bahala mag-isip para sa kanila. At ang panghuli ay Ministry of Plenty. Kung hindi pa napansin ang theme nito, kabaliktaran ito ng mga kagustuhan nila. Gumagamit sila ng mga magagandang mga salita, mga happy, ng mga adjectives at words, para magaan ang pakiramdam ng mga tao. Pero sa totoo lang, sa likod ng mga pintong yan ay gumagawa sila ng mga masasamang bagay. Sa Ministry of Plenty sila bahala magbigay ng rasyon sa mga sundalo nila, sa mga sibilyan sa ilalim ng kanilang diktatorya. Dahil isa lang nagkokontrol niya ng INGSOC. Pag ikaw syempre ay nagpakakupay ka sa gobyerno, hindi ka nila bibigyan ng rasyon. Diba? Nasa gera nga sa lahat sila eh. Hindi ka mabibigyan ng pagkain, so pahihirapan ka nila. Daan-daan ka talaga mapipilitan, either kalimutan ang mga nangyayaring mga kabalastugan sa harap mo na ginagawa ng INGSOC para lang makakain ka. Ito pinakapaborito kong parte sa 1984, yung tong mga konseptong nailagay doon. Unahin na natin ang thought crime dahil yun ang pinakasikat ditong konsepto. Yun ay naiisip na agad ng gobyerno kung anong iniisip mo. Di ba yun nakakatakot doon? Nagsisensor sila ng mga words, nagsisensor sila ng mga thoughts. Sila na bahala mag-isip para sa'yo. Wala na patay na ang individualism dito. But hive mind na lang tayo dito. Iniisip ng isang bubuyog doon, pareho sa bubuyog dito at para lang magtrabaho, para lang payamanin, pagandahin ang buhay ng mga nasa itaas. Kasi hindi naman kailangan ng mga nasa itaas, inner party at outer party, yung mga nasa ilalim, yung mga proles. Di sila kailangan doon, pero kailangan nila makontrol yun para may magtatrabaho para sa kanila. Nagsimula nga ang kwento nito kasi nagtago si Winston Smith kasi napipil niya na mali ang kanyang ginagawa ng isang diary sa INGSOC. Siyempre ayaw ng INGSOC, ano pinag-uusapan? Gagawa pa yung rebellion? O, ayaw nila yun, natatakot sila kasi mawawala sila sa power. If magkaroon man ng demokrasya sa pagitan ng mga taong yun. Sumunod naman ang konsepto ay ang double think. Nakita mo sa mga words ito, mabilis lang ang mga salita, 2 words, compound words, mabilis lang ang ibig sabihin. Kasi yung mga mismo nag-iimbento ng mga salitang yan ay ang mismong INGSOC, ang mismong gobyerno humahawak sa kanila. Kaya nga hindi maganda magbigay ng censorship kasi kailangan merong humawak to, may kailangan mag-control. Sino nagsasabi? Sino dapat mag-control? Dapat ang tao kasi kanya-kanyang tulo, maliliit na paraan, gumagawa tayo ng sarili nating meaning. Mas mahirap yung pag may taong nagko-control na nasa itaas. Sino nakakapili nun? Kaya naman sa double think, ito ay isang oxymoron kasi naniniwala ka sa dalawang magkaibang konsepto. Alam ko may gray area ang may ibang bagay. Pero pag isang fact ay hindi mo pwedeng itama sa isa pang fact na kasalungat nun. Ibig sabihin, in denial ka. Kailangan pumili ng isang fact dyan. Isang katotohanan. Siguraduhin mo katotohanan yung pipiliin mo. Ang dalawang magkaibang konsepto, ang sabay mo pinaniniwalaan. Mali yun. Isa tong
palasiya sa lohika. Pagdating sa lohika, if blank is this, therefore blah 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 blah. May sinusundan nga, hindi pwedeng halfway iba na agad iniisip mo. Kumbaga hindi ka pwede sumuporta ng isang sabihin nating taong mahilig magsinungaling, tapos ikaw mismo magbibigay ka sa ng Bible quote na thou shall not lie. Medyo, di ba, double think yun. Pumili ka na isang prinsipyong hayop ka. Dito kasi nanggaling yung konsepto ng insult na newspeak, kung saan kinukontrol nila ang mga klase ng salita at sila ang gumagawa ng bagong meaning. Mayroon nga isang code doon tungkol sa freedom na paano malalaman ng taong freedom o liberty kung walang ganong salita. Paano na mabibigyan ng realidad ang isang bagay kung walang salitang maipapahayag to? Dahil nga hawak ng insult ang media, hawak nila lahat, gumagawa sila ng mga bagong salita at bagong mga meaning dito. Paano mo ngayon sila matatalo sa isang debate kung ang mismong meaning ng mga words ay sila ang nag-imbento? Kasi kunyari sabihin sa'yo ng insult, hindi naman freedom yung ginagawa mo, ba't ka nag-iisip para sa sarili mo? Sabihin mo, ano ba ibig sabihin ng freedom? Sabihin ng insult, ang freedom ay ang iyong kapasidad para mag-isip sa sarili mo at ang insult at ang party na pinamumunuan ka. Ayun ba ang meaning ng freedom? Itong mangmang na troll na to? Di talo ka na agad sa argumento. Diba? Tandaan nyo, dystopian to, so talagang malungkot ang mga pangyayari dito. Ito isa sa mga libro na nagbukas talaga ng mata ko pagdating sa kalayaan, pagdating sa liberty, pagdating sa humanities. Pagharap-harapan ka ng ginaganito ng namumuno sa'yo. So, maganda no, binasa ko rin itong 1Q84 ni Haruki Murakami. Same konsepto, mas magical reality dito, pero same konsepto yung biglang may nawalang taon, basta parang ganon. Isa lang muna libro pag-uusapan natin. Isa pa yung Animal Farm. Hinahanap ko dito. O nga, nakalimutan ko na binasa ko na nga lang pala sa National Bookstore kasi wala akong pera. Alala ko yun ng mga college ata ako noon. Binasa ko lang siya dun sa pinaka-shelf. Inantay ko mag-grocery yung magulang ko, tapos binasa ko, tinapos. Kasi may clear lang siya. Ganun din yung parehong konsepto ng mga nasa itaas na kinokontrol lang nasa ilalim o ginagawa silang parang tapakan ng mga party or ng mga gobyerno umahawak sa kanila. Hindi porket gano'n ang isip mo sa gobyerno, ay galit ka na sa gobyerno. Ang pag-criticize ang mas nakakataas sa'yo o kinokontrol ang iyong ginagalawang lupa, ginagalawang mga rights, ay tungkulin mo. Yan ang checks and balances. Tungkulin mo yun bilang isang civilian. Kahit anong sabi mo at anong sigaw mo, walang rason maging sensitive ba isang taong hawak kay, di ba, na binabantayan ka, inaalagaan kay, di ba, civilian kay. Tungkulin mo yun na, wait lang, parang OA na yung ginagawa mo sa akin, parang kakaiba na yung ginagawa mo sa akin, walang masama doon. Yan ang tinuro sa amin sa communications at sa humanities. Ngayon, marami pa dyan. Kung may gusto pa kayong pag-usapan natin may ibang libro, sa susunod, i-comment nyo lang down below at i-like nyo yung video para ganahan ako. Kasi alam nyo naman, mahilig ang tao sa mabilis lang, splice video sa TikTok, konting history na may edit ng TikTok effects, mas doon sila naniniwala. Tandaan nyo, walang masama matuto ng mabilisan. Pero may mga bagay na malalalim. May mga bagay na kailangan mo talaga pag-ubusan ng oras. Ba nakikipag-date ka sa jowa mo, pag kinikilala mo isang tao na nilalandi mo, sapat na ba isang araw? Di ba umaabot ng taon bago pa kayo maging kayo, bago kayo magkasal? Di ba it takes time? Ang isang bagay na importante ay hindi mo lang mailalagay ng 1 minuto sa TikTok. Hindi lahat ng tao may oras dyan. Pero kailangan ipaalala sa isa't isa na kung mahal mo isang bagay, kailangan mo magbigay ng panahon para dyan. Kung lahat ng pagmamahal mo ay galing lang sa isa-isang minuto, pa 30 seconds sa mga splice video sa TikTok o sa Facebook, hindi mo talaga mahal yun. Maikli lang kasi oras na meron ka at yun lang din ang kaya ibigay sa yung oras nung pinapanood mo, di ba? Reflection yun ng mga parating sa'yo. Deserve mo lang ang pagmamahal na sa tingin mo ay bagay lang sa'yo. So kung sa feeling mo ay dapat ang pagmamahal sa'yo ay lagpas sa 1 minuto, kailangan malalim na pagbabasa, malalim na re-research, malalim na paghahalungkat na impormasyon, ibig sabihin, alam mo sa sarili mo na deserve mo ang ganitong klaseng pagmamahal. Ako nga pala si Piloso Paulo na mamaalam. Tayo na